Testing. Keyboard repair. Rakk Kimat Xt.2 pala to, hindi LE. Check natin. Yan. Pre, hindi ko papakita yung pangalan. Bali, ito muna. Sabaw muna. Fuck it. Gago, na-damage yung box, sorry. Kala ko makapal. Sorry, nag-request lang ko yung box. Ba't mas pogi yung box na ito? Isa sa akin. Siya yung bago, malinis pa. Bagong-bago pa. Yan, dulog ko yung mga ano. Ang sticky ng keys nya, pasabli natapunan to ng kung ano. So ayun, mahalata naman siyang blue, tapos laspag na rin yung keys nya. Blue siya. Nadumihan siya, nag-i-stick siya. Gateron pala to. So, test ko muna sa computer.